Hello mga beshi, welcome back. At sa mga bago dyan, welcome sa ating channel. Part 2 na tayo ng ating paghimay sa Mass Indoctrination Day 1. At kung na-miss nyo yung Part 1, nako, huwag mag-alala. Nasa playlist lang yang, i-check nyo lang yung description, dali. Oo, doon natin binaklas yung una nilang alas, yung 1 Corinthians chapter 4 verse 6. Yun yung super sikat na regulative principle nila, di ba? Yung bawal ang hindi nakasulat. Parang house rules ng nanay mo na super strict, tol. Bawal huminya kung di nakasulat. So for today, tatalakayin natin yung kanilang follow-up punch. Yung akala mo, checkmate ka na. Ito yung pangalawang sandata nila para ma-corner ka at wala ka ng kawala. So let's dive into this. Ayan na, sa unang Korinto chapter 14 verse 37. Ang mga bagay na sa inyo'y isinusulat ko, napawang utos ng Panginoon. Oh my goodness, ang lakas makatindig balahibo niyan pag unang rinig mo, no? Talagang diniinan nila yung salitang pawang. So ito yung luhika nila, step by step. Ang simple lang daw, kung sinulat ng apostol, utos ng Diyos. Tapos, sinabi raw ni Pablo na lahat, as in pawang lahat ng sinusulat niya, utos. So ang conclusion, kung wala sa sulat, bawal. Game over na raw. Parang ang airtight, no? But wait. Beshi, make it make sense. Ano ba talagang ganap sa Corinth nung sinulat yan ni Pablo? Dito napapasok yung resibo. Anong chismes, mare? Kasi 'di ba, yung mga sulat isinulat yan for a reason. Hindi naman yan basta na lang bumagsak galing sa langit na parang isang rule book para sa lahat ng bagay sa lahat ng panahon. Exactly. May kausap si Pablo, may problema siyang inaayos. Promise, ang gulo sa church sa Corinth. Para kang nasa concert na lahat gustong mag-solo. Grabe, it was a spiritual madhouse. So, imagine nyo to, may isang tao nagsasalita in tongues dito, tapos may isa naman nagpo-prophecy doon. Sabay-sabay, walang interpreter, walang kahit sinong nakakaintindi. Ang ending, para lang kayong nag-aaway sa palengke. So si Pablo, pumasok as the event organizer. Sabi niya, hoy kalma, eto ang rules para sa worship service ninyo. In short, ang sinasabi lang ni Pablo, yung mga isinulat niyang utos para ayusin yung gulo sa Corinth, galing yon sa Panginoon. It was a specific solution for a specific problem. Hindi siya isang universal rule na bawal ang hindi nakasulat for all time and for all people. Okay, now for my favorite part. Dito na magba-backfire yung sarili nilang logic. Big time! Dito na natin ilalabas yung salamin. Tingnan natin kung sino talaga ang sumusuway sa sarili nilang aral. So kung bawal ang hindi nakasulat, nasaan sa Bible ang utos na gumamit ng mikropono? O yung mag-livestream sa YouTube? Nako, bawal pala tong ginagawa natin. Sinners tayo. By their own logic, lahat ng technology na ginagamit nila to broadcast, bawal dapat. At kung akala nyo yan na ang pasabog o you are in for a treat, bestie. May mas malupit pa dyan. Yung mapapailing ka na lang at masasabi mong, ay, ang timbi. Okay, so alam nating lahat na kinokondena nila yung Christmas and New Year's, di ba? Kasi raw gawa-gawa ng tao, unwritten Roman tradition. Pero, ang malupit, meron silang sariling New Year, ang Nisan 1. Sabi nila, yan daw ang biblical. Teka, ano ba talaga yung Nisan 1 sa Bible? Utos ba yan na i-celebrate? Hindi! Isa lang siyang date marker. Parang sinabi lang na unang araw ng buwan. Sabi sa Exodus chapter 12, this is the first month, para lang mas set yung calendar para sa Passover. It never ever says, celebrate Nisan 1 as a new year. So teka. Gumagamit sila ng unwritten tradition which is yung pag-celebrate ng Nisan 1 para i-condemn ang ibang unwritten traditions tulad ng Pasko. Tol, aminin ko, ginalingan nila sa mental gymnastics. Champion! It's hypocrisy at its finest. Okay. Pero on a serious note, this isn't just about pointing out hypocrisy for fun. Totoo, may malalim na epekto to sa buhay ng mga tao. This is about liberating people from the constant fear and guilt of breaking rules that God never even made. Yung bigat sa dibdib mo na baka magkasala ka dahil lang kumain ka ng Noche Buena. Yon ang tinatanggal natin dito. At syempre tol, mag-subscribe na kayo para pag may nagtanong sa inyo tungkol dito, may isasagot kayo, hindi yung nangangalang. Yes, and magtanong kayo. We might feature your questions in our next Q&A podcast. So please, subscribe para hindi ka na maligaw ulit.
So nakita na natin kung paano nila pinitwist yung mga verses para gumawa ng mga rules na gawa-gawa lang ng tao, which leads us to a very scary question. Kung nagawa nila to sa mga simpleng bagay, anong ginawa nila sa pinaka-importante sa lahat? Abangan sa part 3. See you next time! Truth meet